Hello, J-viewers! Welcome to my channel! This is JN Villaluna FW here in Hong Kong, your friend. Don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my channel, and hit the notification there so that I can update you for my new upload videos at Pumbagos channel. Thanks for watching. So without further ado, let's go! Today's video, so mag-a-update po ulit ako sa post ng The Sun Hong Kong na na-post ko na din kahapon. So kasi may pinost na naman ang The Sun Hong Kong dito about sa isang airline na yun, yung pag-uusapan natin ngayon. So di ba na-post ko naman na yun is Cebu Pacific. So kung nakita niyo yun sa post ko, yun, alam niyo na to. And meron sila kasing panibagong post na ulit. So yun yung dalawa i-update ko ngayon sa video na to. So, babasahin po natin sa The Sun Hong Kong. So, sabi dito is, suspendido ng dalawang linggo ang paglipad ng Cebu Pacific sa Hong Kong simula ngayong araw ng Biyernes. Matapos magpositibo sa COVID-19 ang apat nitong pasahero mula sa Maynila noong Miyerkules, September 1. Lahat sila ay domestic helper at lahat ay nakitaan ng coronavirus variant. So, ulitin natin. Suspendido ng dalawang linggo ang paglipad ng Cebu Pacific sa Hong Kong simula ngayong araw ng Biyernes. Matapos magpositibo sa COVID-19 ang apat nitong pasahero mula sa Maynila noong Miyerkules, September 1. Lahat sila ay mga domestic helper at lahat ay nakitaan ng coronavirus variant. So yun po yung post nila September 3 at 3 PM. So ang bagong post po nila is itong 6 hours ago, The Sun Hong Kong. May isa na namang Pilipinang domestic helper na nagpositibo sa COVID-19 pagdating sa Hong Kong. Lumipad siya muna sa Maynila noong Huwebes. Sakay ng Cebu Pacific isang araw bago ito suspendihin na Hong Kong ng dalawang linggo dahil may 14 itong dahil may apat itong pasahero na positibo rin noong Miyerkules. So, ito yun, no? Yung kababasa lang natin. Tapos, yun, nunuplight ng Webes. So, ulit. May isa na namang Pilipinang BH or domestic helper na nagpositibo sa COVID-19 pagdating sa Hong Kong. Lumipad siya mula sa Maynila noong Webes sakay ng Cebu Pacific isang araw bago ito suspendihin ng Hong Kong ng dalawang linggo dahil may apat itong pasahero na nagpositibo rin noong Miyerkules. So yun, di ba po suspended yung Philippine Airlines? Tapos ngayon, yun, kahapon, nag-post sila na sinuspended na din po yung Cebu Pacific dahil merong apat na nakitaan ng COVID-19. So, tapos, ngayong araw, 6 hours ago, may pinost na naman na nung nag-flight ng Webes ay meron na namang COVID-19 na isa. So, domestic helper din po. So, yun. Hindi talaga natin may iwasan na merong mag-positive. Pero, after naman nun, nakita naman natin, di ba, na meron silang mga sinabi or pinost na mga nag-positive, pero afterward nun, wala na naman silang binalita na anong nangyari na doon sa mga nag-positive. So, siguro yun, meron lang nakitaan, pero hindi naman malala. So, yun lang yung kinokontrol nila sa ngayon para maiwasan na dumami ito sa Hong Kong. Kasi yung Hong Kong, maintain na eh. Hindi, wala ka nang naririnig na nadadagdagan or nagkaka-coronavirus. Kasi napiprevent na ng Hong Kong government yung mga nangyayari na magkaroon ng COVID-19 dito sa Hong Kong. Kaya yun din yung kanilang
pinapangalagaan na huwag nang dumami, kaya sila kumokontrol ng mga dayuhan or mga foreign domestic helper na pumunta dito para ma-prevent or mabigyan agad ng solusyon. So, maging positive lang po tayo sa mga nangyayari. Yun nga sabi ko, kung nasuspended man ito, alam ko naman na may solusyon pa din at ginagawa nila ng paraan kung paano matapos ito. So, yun po ang update sa ngayon. So, mag-update lang po tayo lagi dito sa Dasan Hong Kong. So, sabi ko nga, kung gusto niyo laging updated kayo, pumunta lang kayo sa page ng Dasan Hong Kong sa Facebook. So, madali lang naman sila puntahan. Tapos yun, type niyo lang Dasan Hong Kong. Nalabas na yan sila kasi marami na lang silang followers. Puntahan niyo lang sila lagi kung gusto niyo maging updated kayo. At alam ko naman, binabalita yan sa TV. So, yun. Yun lang po yung updates sa ngayon. So, pero excited pa rin ako na makita kayo soon. And good luck po sa inyo and galingan nyo yung OWA nyo. And yun, see you soon in Hong Kong. And sana nagkaroon kayo ng idea sa topic na to kung meron pa kayong mga clarification, suggestions, and some questions na gustong itanong. So, i-comment nyo lang sa baba and i-share nyo to sa mga friends nyo na gustong magkaroon ng idea about domestic helper here in Hong Kong. So, sana nagustuhan yung video na to. And if you do, don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. Once again, this is Lian Bella Luna FW here in Hong Kong, your friend Lian. See you on my next video. Bye-bye!